Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw ngunyan na Sabado, petsa 3 kan bulan na Pebrero taon 2024 ni Watihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nito kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa ANA News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Ang arang kan bilog ng news team, ako po sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, tulong innovation projects, napighaman kan mga jóvenes, pupunduhanin 2 milyon pesos kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyes, halikiri sa Santos. Hali sa 25 ideya nin inobasyon, sinaraan 10 hasta sa tulong pinakaangat na solusyon sa nahihiling na mga problema kan jóvenes sa Naga. Multipurpose street lights para sa ligtas na Nagenyo, artificial intelligence powered na illegal parking monitoring device asin ang functional skate park. Kabanga hasta 1 milyong pisong pinansyal na suporta ang ipigtagama sa kada proyekto hali sa Safe and Sound Cities Project kan GIB asin Fondasyon Botnar. Ang mga youth ang magiging bulk kang sa tuyang population in the coming years, lalo na pag-abot kang 2030, sinda na ang yaon sa tuyang komunidad na nagli-lead kayan, and they comprise majority of the population by that time. Nagpuunan programa sa Indonesia asin Colombia ka nakaaging taon, asin sa Pilipinas napili ang Baguio asin Naga bilang pilot cities kan kantidad 10 milyones pesos na grant. Katuwang ka Naga City Youth Development Office and We Solve Foundation sa implementasyon. Thank you talaga po sa S2 Cities, sa LGU po, and sa lahat po ng part ng fellowship program na to. Madami po kaming natutunan, yung mga knowledge po na napasa nila sa amin is pwede naming ma-apply in real life and sa mga susunod pang years. And maganda po talaga siya as opportunity na ma-showcase kung ano yung kayang gawin ng youth, lalo na po dito sa Naga. So yaon ang city government, yaon ang We Solve Foundation para asigurar na si winning project ma-i-implement man giraray. So magkakigwa ng contract signing and onboarding in the few weeks. So basta makakasigurar kita na igwa na ning milestone na mahahaman bago matapos ang Safe and Sound Cities project contract in the first year, ngunya na March 15. So as early as this February, re-repasahon mi na itong milestone-based implementation. Pagtutuwangan kan LGU Naga na marealisar ang mga nasabing proyekto, siniguro ni Alcalde Nelson Legacion, masusustener ang pondo para sa mga ini sa irarom kan Youth Development Fund. The city is willing and ready to provide the necessary funding to ensure that what you will start, what you have started, will continue for as long as it will benefit not only the youth but the entire city. Lain sa innovation projects kan jóvenes sa iraruman kan Safe and Sound Cities and bagong bukas na City Youth Hub sa City Hall Compound. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto manehamiento kan Bicol Central Station, nagkondusinin konsultasyon, katakod sa increase sa terminal fee. Ang detalyes haliki Joel Sudina. Tugot ang mayoriya kan mga bus operators and companies sa proposal na terminal fee adjustment o terminal fee increase matapos ang ginibong face-to-face consultation kang aldaw na Biyernes. Sinabi ni Mr. Nunoy Reforzado, Terminal Manager ng Bicol Central Station.
Makaliis ang 10 taon na puon kang ang lokal na gobyerno kan Syudad Dingnaga magbanihar kang terminala kang nabusa kung saan pinaghusay asin pinagpakaray ang serbisyo asin mga fasilidad sa BCS para sa kumbinyensya kang publiko maging sa mga okupante o rugnaan mga bus operators and bus companies na yaon sa terminala. Kabali sa rason kang increase, iyo ang 2 taon naman pagkakaigwaning increase sa pletiman ka mga buses kan 2020 asin 2022. Naglangkaw naman ang presyo, kampira mga serbisyo, kabali na ang MOOE, para man sa pagmantinira kang operasyon kang Bicol Central Station. Dangan 10 taon naman na nadai pinaghira ang terminal fee na mas hababa kung ikukumpara sa ibang private terminals na yaon sa syudad. Base po sa tulong rason na nahiling ta, primero, nagtaas naman po si mga pamasahe 2 beses, kanagaging 2020 and si Huri po kan 2022, naglangkaw si mga pamasahe. Pandua, aramtaman po nagtataas ang mga presyo. So gustong sabihin, nagtataas din po si satuyang mga expenses sa maintenance, itong inapot ang MOE, maintenance and other operating expenses. And sa laog po kan 10 taon, na-enjoy naman po kan mga bus companies, especially ito pong mga fee na pigpapasunod ta po, na kung saan mas binabaan pa po siya. If we will compare it po duman sa privately managed na terminal po di sa Naga. Ano po? Dinagugman kan management ang mga suggestions kan mga bus companies asin operators asin pinag-summarize para man maibali sa ipipresentar nindang reports. Nadangog ta po base sa inda si mga comments, mga suggestions na kung saan po i-consider mi po sa pag-finalize, kan sa tuyang ginigibong proposal. Uyon man si Mr. Leopoldo Pilyos kang JC Liner sa pinagahagad na dagdaga sa terminal fee. Panahon naman na mag-increase talaga sa laog na ning 10 taon na naka-permanente si terminal fee na 65, siguro panahon man na mag-increase, pero bakong sobra. Tama lang na ninuli po baga grabe ngunyan ang expenses kan mga buses, sobra kamahal kan maintenance, crudo. Kaya siguro tama lang po increase talaga ang dapat. Nagbabari man ang terminal fee kan Bicol Central Station sa biyahe o ruta kan mga buses urog na sa mga inter-provinces buses sigon kireporsado kung saan na magkakaigwaning increase sa terminal fee. So, igo po kitang pig-propose ko niya ng mga adjustment. Actually, increase. Ano po. So, base po dyan sa mga nasabi kong mga rota, si intercity intra-province, na going to Legazpi and Daet, from 140, dadagdagan ta po siya ng 40 pesos, magiging siyang 180. And nadaugtawan po kasabago, hali po sa mga representative sa nagbibiyahe sa rotang niyan na day po sindang problema, day po okay po sinda, uyon po sinda na malangkawan ito. And si biyahe pong partido area from 65, si proposal po 80 pesos, so okay po sinda. Inilang pong biyaheng Iriga. Sa ngunyan po kasi ang bigay singil sa enda si is 140 and ang request po ninda mababaan man. Taang distansya kang sa indang rota lipot man sana. So from 140 ang sa inda pong proposal is ibaba sa 80. Naglalao man si Mr. Renato Villesa, chairman kang rutang Iriga-Naga and Legazpi-Naga Aircon Buses na mapagbibigyan man ang sa indang request na mabawasan pa ang pinagtasar sa indang terminal fee sa rason na halipot man sana ang biyahe ninda o harani sa Bicol Central Station kumpara sa ibang buses na haros kabaying man kang pinagbabayadan nindang terminal fee. Waraman po ako talaga actually na reklamo sa kuyan sa proposal ninda na increase. Kaya lang ang ginibo ko po sa surat ko or sa sinabi ko, i-finer ko man lang itong biyahe may nahalipoton nga ni kumpara sa ibang ruta. O kaya
Sabagay, ever since man ang Naga, ang Central Terminal, kuyan mi man talaga, very man sinda, tao man talagang mag-intindi. Kaya naintindihan man ninda na imbis na taasan kami, binabaan kami, bababaan kami. Opo. Dahil ito po kayang ruta mas halipot kaysa sa ibang ruta. Tapos mas mahal ang hahaga dun sa mo. Kaya siguro naintindihan man ni Sir. Kaya siguro papaboran man kami. Siguro ano mo Sir si Narupig bawas? Si President po pinihagad. Si President po 140. Siguro baka gibuhon niyang 65 or 80 man. Ang pinambasis po ang nagbabiyahe po sa inyo dyan? Every day, ang nag-average kami kay mga 80 to 90 dispatch every day. Hindi man yan sa papano or minsan may sabi din doon? Dahil po yan, minuto po yan. Sa proposal po ninda, 12 minutes, kaya lang, sabi ko nga supportive man ng Central Terminal sa Muya. Kaya garo, dahil man po ito ihigpitan na 12 minutes, lalo na po sa lean time. After all, sa peak time man, dahil nga kami nagpo 5 minutes, hali na. Kaya ito pong lean time, ibig sabihin itong 10 to 3, 10 in the morning, then to 3 p.m. Gabos man ang mga komento ng mga bus operators sa Bicol Central Station ang tiniripon para man maipresentar kay Mayor Nelson Ligacion asin sa mga miyembro sa kang sangguniang panglungsod sa pag-amyenda kang ordinansa para sa terminal fee kang Bicol Central Station. Kaniyong ginibutang konsultasyon po ngunyan sa tuya po itong sasaroon para maging sarong siyang dokumento na sa tuyang i-endorso sa Office of the City Mayor para ma-endorse din po pasiring sa sangguniang panglungsod. And duman po sa sangguniang panglungsod, dumana po yan pagkuurlayan, especially kang Committee on City Properties, City Properties Laws and Ordinances, kung ano pong committee ang mag-handle, duman po yan pag-uurlayan para po ma-enact o ma-amend ito pong existing tang ordinance patungkol sa terminal fees. Para sa Nagangunyan, Joven Solino. Sa ibang bareta, farm to market asin man community roads sa upper barangays maut kan mga residentes na mahidali na kan lokal na gobyerno kang Naga. At detalyes kayan haliki Risa Santos. Naguubak nilang kang ginuno hala sa iyang pananom si Tia Lorna kan Sitio Tiripon, Pacol, Naga City. Lain sa pansadiring konsumo na ipapabakal niyaman ang sadiring produkto sa merkado. Gulayo ni mga yan, pitsay, talong, repolyo, taroy. May mga tilapyahan man sa lugar pero kadaklan sa mga residente kan sitio pag-uuma ang hanap buhay. Ugma si Tia Lorna ngunya na 24 pesos kada kilo na ang barakalan kan paroy, kumpara sa dating 16 pesos na kada kilo. Mahal pa man liwatan abono, pero nakakabawi-bawi na maski papaano. Alagad urugdaan niyang ikauugma, kung mapapakarahay na ang tinampong ini, nahaloy na nindang agrangay tuyong nagdi-deliver kan mga pangargang produkto. Minsan, tricycle, minsan argan auto ko yan. Pumaarkila. Malnas, argan naguuran. May mga ulubak-lubak baga? Iyo, pigala kanya nining daga. Ang sarong sugma, linagan. Papakaray, ito bagang magayon ang siminto. Daganing magayon ang pagkampang transportasyon pasiring sentro ning Naga. Ang mga eskila nga niya nagakuyan taang kaning mauran. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, dakul na ipapaabot sa iyanin kahagadan para sa agrikultura sa Aplan Barangays. Sarong surat nakaabot sa kuya, pirmado nin magkakapirang alleged farmers, residents. Pag nabasa mo talaga, mahihira ka sa sitwasyon ninda. Sa panahon ka lang garo, mas nakakaagan in emphasis, mas dakol sinagsasabi. Dinulit nahihiling na mas dakol kitang nagigibo. Pero dapat maintindihan na may limitasyon ang budget kan lokal na gobyerno kanaga. Huli limitado ang kapasidad kan gobyerno lokal, nakikiulay liwatan alkalde sa gobyerno nasyonal. For this year, insofar as farm-to-market roads, may man kitang allocation. Hali sa local budget, alagad may mga naipakiulay kita.
sa gobyerno nasyonal. As in, igwa pa po kitang ipapakiulay and hopefully mag-grant within the year. Nakatalaan man ipakiulay sa Department of Agriculture ang mga farm-to-market roads sa Pacol, San Felipe, hasta Cararayan, rason kaya hinagad na niligasyon ang otorisasyon kan sangguniang panlungsod sa nasabing mga proyekto. Alagad tulo ng farm-to-market roads ang nakalinyadang mapunan ngunya na taon sigun sa alkalde. So as to farm-to-market roads, igwa ng tulo na for implementation. Although itong saro, sa rason na dai po mo na pwedeng i-disclose ngunyan, sa implementation ka ito ba July, August. Pero si DUA, for bidding na ito kan Department of Public Works and Highways. An educator teacher naman na si Marie Cris Rumbo kan Sitio Karumatig kan Barangay Carolina nagpapasalamat sa administrasyon ni Legasyon na patinampuhan kayaan sa indang lugar kan taon 2022. Pero may piguhurot siya liwat sa alkalde. May mga bata po na hindi talaga po mapasok kasi po mahirap po ang daanan po. Maputik po, madulas, tas nahulog sila sa sa motor po, nag-slide po yung motor, natumba. Yung bata po is na po talaga, na fracture po siya, nagpahilot pa po. Ang lubak na tinampong inaagihan ni Dapasiring sa eskwelahan, nagkakausanin peligro sa mga estudyante asin motorista. So sana po ining paradigdiman, sana po matupad man po. Grabe po talaga ang may pagsakripisyo po pag-aagi dyan. Positibo man ining sinimbag ni Legasyon, hulita igwa ng 10 milyones pesos na budget, halik kay Senador Lito Lapid. Igwa ng budget naman in the amount of 10 million pesos. Pasalamat po kita kay Senator Lito Lapid. Duman po yan sa may terminal, duman sa may atubang kan Carolina National High School sa Tuo. Mabagtas po yan pababa, maagi duman sa may Women's Center. Kaya ugmahon po ang sangguniang panlungsod, si Vice Mayor Nene, may igwa ng magiging tultol na agihan. And then, maabot po yan duman sa may Austria Village. Lain sa alternatibong agihan, asin masasarigang transportasyon kan mga residente kan Barangay Carolina, mataong dalan man ang proyektong ini sa paharong nahahamanon para sa mga empleyado kan City Hall asin mga paratukdo kan Department of Education. Ining tinampong ini, magiging alternative road man ini kan mga tao, maging bihikulo sa lugar na ito. So, kadakol na purpose ang ma-achieve. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. First phase kan multipurpose building na may naigwang jeepney terminal Hamana. Ang detalyas kayan halik kay Joel Sulina. Tapos na ang patrabaho sa first phase kang pinatugdok na bagong multipurpose jeepney terminal kang Carolina asin halat na sana na ma-turn over ini sa lokal na gobyerno kan syudad. Sigun kay Mayor Nelson Legasyon, magiging maray na ang lokasyon kan mga jeepney na biyahing Carolina, Panikwason, Naga, vice versa. Kumpara sa presenteng kamugtakan kang pinag-iistasyonan kan mga jeep na nagbabiyahe sa nasambit na barangay. Marurumduman na sa orihinal na plano sa kudtulong iskalon ang multipurpose building na nasambita asin natapos na ngunyan ang phase 1 kay ni dangan igwa pang masunod na component ang building bilang kasimbagan sa haloy namang kahagadan kan mga konstituentes kan Barangay Carolina para igwaning permanente asin salbadong terminal asin multipurpose building sa saindang komunidad. Tapos na siya, although na ipakaya turnover. Pero kan mag-agi po ako kan sarong aldaw, garo niya ako tapos na, baad pwede nang gamiton. In fact, itong comfort room kan mahiling ko, garo niya ako, kuya na, bagayo nun ang comfort room. Maray si pagkakagibo ay si workmanship ka itong terminal. Although, ang plano may patong pa ito, may another floor pa ito. Si pinaka taas, garo viewing deck. Magayunon pagyaon naman, iling-iling sa baba. Ugmaman, si Mr. Gary Murada, sarong tsuper na nagkakayod ng jeep sa nasambit na barangay komo magkakaigwa na sindan ng terminal asin kompleto pa inining fasilidad.
wala. The best pong maray, pinakamagayon po, pirmi kitang nadadarana sa pag-asinsong maray. Magayon po yan, may terminal na kitang pigapod na ito bagang dahil nagpaparadurlag-dulag sa araw kanina sa tinampo kami, ito magayon ng maray. May maray ng lokasyon? Maray ng lokasyon, may kumpleto na, may CR po garo kita naman na pirming, siyempre makakaiwas kita sa magparaihi sa gilid, ano mo? Oh, the best po yan. Very good po talaga ang City Hall. Namumugtak ang nasambit na multipurpose building asin na jeepney terminal sa porsyon kan 10 hektaryang lote kan lokal na gobyerno kan syudad sa parehong barangay na nafunduhan gikan sa opisina ni Senador Migs Zubiri kantidad 10 milyones de pesos. Pinaglalauman ang oras na makakuha paliwat ning funding support para sa second phase asin pagkumpleto kang edipisyo tulos ining ipapatrabaho kang gobyerno lokal kan syudad Dignaga para man sa kapakinabangan kan mga konstituentes kang nasambitan ng barangay. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mga barangay tanod sa Syudad Dinaga nagpasayra ron sa techniques and strategies training para sa emergency asinman pasi orden. Ang detalyas kayan hali ki Joel Sulina. Nag-arangkada na ang taon na Biyernes ang primerong tulong aldaw na paseminar para sa mga barangay tanod kan Syudad Dignaga pon Enero 26 sa Goodbed sa 28 sa Pagcor Building, Balatas Development Center. Pinangunutan ini ni City Councilor Omar Buenape katuwang ang CDRMO na pinamamayuhan ni Mr. Erning Alcamela. Kung sain by batch o 10 na mga barangay tanod gikan sa siyamngo ng mga barangay ang nag-atender para man mafokusan ang mga ihihira sa saindang mga karaman dapit sa pagman kan security sa saindang barangay. Kabali na ang conflict resolution bilang mga first responders, pag-secure kan mga crime scene, kabali na ang pag-entry ng blotter reports na basic alagad importanteng marhay na capability kan sarong barangay tanod. Sigun kay City Councilor Omar Buenafe, Chairman kang Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management sa sangguniang pagnungsod na gulpi ang responsibilidad kan mga barangay tanod kaya man dapat fully equipped ang mga ini sa mga basic skills pag-abot sa mga emergency and disaster response suway pa ang pagmantener kan pasi orden sa saindang barangay. Sinda first responder, Sinda frontliner sa gabos na klase mga insidente na mangyari dyan sa barangay na Sinda si nyaon mismo dyan sa lugar. Kaya kay Kuan, i-empower ta Sinda, awanan ng maray na training, kaaraman para aram nila ang gigibon, dahil Sinda nakapasala, baka magkakaso Sinda. Sinda performing duties and responsibilities kundi Sinda tatao kayo niya mga sindang papel o sindang trabaho. Inumaman ni Mayor Nelson Ligasyon ang inisyatibo asin ideya na ini kang komite ni City Councilor Buenafe katuwang ang CDRMO. Komoda kulang bagay na igwaning hustong kabatidan ang mga barangay tanod na igwaman responsibilidad para sa katrangkiluhan asin seguridad kan sa indang respetibong barangay. Gigibuhon ang ikadawang kaparehong 3-day seminar sa maabot na Pebrero 2 altaw na Biyernes sa Pebrero 4 sa parehong venue sa Pagcor Multipurpose Event Center. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, pagrumdum kan ikas 161 anibersaryo kan kamundagan ni Jomapa, pigpanginutan kan mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan hali ki Risa Santos. Sa tangod kan sulamenteng monumento ni Gat Jose Maria Panganiban sa siyudad ni Naga, pigrumdum ang ika-161 anibersaryo nin kamundagan kan Pebrero 1 kan Bicolanong parasurat, lingwista asin orador. The Naga Central School community will take care of this monument. Pinanginutan ang seremonya nin pag-atang nin Burak kan lokal na gobyerno kan Naga, kaiba ang Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, Bureau of Jail Management and Penology, as in Department of Education, particular ang Girl Scouts of the Philippines, Naga Central School 1 as in 2.
Sa programa, tinugtog kan Coro asin Rondalia Group ang mga lokal na kanta bilang pagrekonosir sa naging papel ni Jumapa sa katalingkasan kan Pilipinas sa paaginin pagsusurat. His life and legacy as a young Filipino who showed great integrity, courage, intelligence, and patriotism. Whether all his heroic deeds were written or not, Jose Maria Panganiban, otherwise known as Joe Mapa, and JMP, was indeed successful in his fight through the might of his pen. Na nakipaglaban gamit ang kanyang talino para ipagtanggol ang dangal ng lahing Pilipino. Continue to improve individually and collectively as a city, and let this speak of our strong commitment to excellence and demonstrate our highest respect to our heroes who first inspired us to walk in the path of betterment. Espesyal na atang man kan BJMP sa DepEd na papangatamanan kan NCS1 ang portrait ni Jumapa na gibukan sarong person deprived of liberty o PDL. In honor sa kanya, and he is also our brother Mason sa Soberana, Gran Loya Soberana del Archipelago Filipino. In-honor po namin sila along with our founding Mason brothers here in the Philippines. Ipinangaki si Jumapa sa Daet Camarines Norte. Saro siya sa nakaibanan ni Gatho sa Rizal sa La Solidaridad asin Asosasyon Hispano-Filipina. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. 10 unit ni Naga del Rosario ruta nag-arangkada na via Almeda Highway. Ang detalyes, haliki Joel Solina. 10 jeep ang nataunan ng special permits kang LTFRB para man maglaog sa rutang Del Rosario via Almeda Highway Diversion Road to Sentro na nakatala magpuon ngunya na bulan ng Pebrero 2024. Ini ang tema kang naging urulay na pinanginutan ni City Administrator Elmer Valdemoro bilang representante ni Mayor Nelson Legacion kang nagtalikod sa ng simana sa mga stakeholders kay ba ang mga jeep operators as in jeepney cooperative na nataunan ng special permit kang LTFRB. Premise me na maka-start kami by February 1st. We will be starting from 5:30 early morning. Duwang rota siya, Saro si Mahali sa Del Rosario boundary at si Saro Mahali sa sentro. So by 5:30 man. Sa ingpong particular so sa iraram kang market. Sa market po. Sa market. Kasi iyo man lang si Rotame, bali vice versa lang kami. Kung ano si Agimi kang paduman, iyo man si Agimi kang pabalik. Okay. Sigun pa kay Mr. Ariel Aguha, may minimum na pleteng 13 pesos as in may dugang na piso sa masunod na kilometrahe o total na 20 pesos point to point sa rutang nasambit. Ang pamasahe will range from, anyway, it is a standard one. May standard kami na 13 pesos from one way through the other end. Nagre-range kami ng, I think it's like 19 or 20 pesos. Dulot-dulo. Dulot-dulo. So duman sa may mga discount, it is definitely discounted the way it has to be. Ang pick-up point, kang pupunan liwat na biyahe kang jeep via Almeda Highway, yaon sa Del Rosario boundary, harani sa NGCP, asin sa Naga City People's Mall, kung saan magkakaigwaning sabatan ang biyahe kan mga jeep o 5 kada magkasuway na ruta. Mabibenepisyara kang nasambit na ruta ang mga empleyado kang mga establishmento na yaon sa nasambit na lugar kabali na ang mga estudyante kan City College of Naga. Presente man sa naging urulay, iyo sinda PSO Director Rene Gumba, LT of Naga Chief Grace Rojas, PNP Naga, City College of Naga Director Dr. Magno Conag, asin mga representante kang homeowners kan mga subdivision, mga establishmento komersyal sa lugar, asin si Father Glenn Ruiz, ang parish priest kan St. Jude para man pag-andaman liwata ang pagbabalik ang biyahe sa lugar kan mga regular na jeep via Almeda Highway.
Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Mientras tanto, modernong mga ekipahe para sa disaster management ipig-turn over sa lokal na gobyerno kan Naga Cantings PH asin Packet Works. Maraming tan detalye sa halik kay Joel Solina. Mga IoT equipment sa infrastructure and platforms ang opisyal na pinag-turn over kang connectivity provider ng Internet of Things sa nasyon na Packet Works asin Cantings PH sa lokal na gobyerno kan Siyudad Dignaga. Ginibo ang turnover sa CMO Conference Room kay ba ang miyembros kang sangguniang panglungsod sa panginginot ni Vice Mayor Nene Diasis asin si City Administrator Elmer Valdemoro, PSO Director Rene Gumba asin CDRMO Head Erning El Camela. Joint project ini kang nasambit na connectivity providers asin kan lokal na gobyerno sa paagi kang IT office para sa automated na mga devices na nakadisenyo para sa IoT disaster management solution kan Siyudad Dignaga. Dagan ini in preparasyon kana pagkakaigwa kay ni sa loob kang Cesar Command Center. Joint project of Things PH and Packet Works. Things PH, emphasize ko lang, is a Nagenyo startup. So it's composed of a product of Ateneo de Naga and Naga City Science High School. So ang founder, we started po si Things PH 2019. So ining joint project na ni, we are donating IoT disaster management solution. So ibig sabihin, ini po ay mga devices or solution para ma-monitor ang baha, ma-monitor, magkagawa kita ng alert, kung magiging baha, and then nag-donate po kami ng rainfall devices. Ano pong rainfall is na ma-monitor ang volume ng tubig kang rainfall, and pwede tang makorelate ang rainfall data sa flood data. So kapag araw kani ang volume kang tubig kang rainfall, most likely pwede na magbaha. So ang IoT po kasi, or ining dinidonate ni, is para makagather kita ng data na ang city is more than just, ngunyan kaya mas reactive kita eh. Ngunyan, with this technology or IoT, or ining dinonate ni, magiging proactive kita. Kasi through time, makakakolekta kita ng tamang datos. Ining datos na ni ang inaapod ng big data na magagamit kang syudad para makapag-create ng mga programa, policies, response, even disaster management programs para mas mabilis tang, imbis na mas dakula ang damage kang disaster or typhoon. Igwa kitang tamang responde. Bako lang responde, but nagiging proactive kita, dakul kitang initiative. Paliwanag ni Mama Maria Raisa Isaac Orbona, hyperlocal ang datos na makukolekta kan lokal na gobyerno na bintahe para sa real-time na sitwasyon na tuyong igwang pag-uran o kalamidad. So sa mga Nagenyos, importante ini yung disaster management solution kasi pwede na kitang magtaon ng alerts. And may igwa na kita sa mga radyo, sa media, pwede tanang masabi na pag-araw ka ni ang rainfall, imbis na mag-rely kita so much on Pag-asa. So ano baga ang difference? Igwa na kitang Pag-asa eh. Igwa na kitang mga datos man na nakukuha. Hyper-local ang data. So ibig sabihin, may chances baga na nag-uuran sa Naga pero sa ibang parte, di ba? So pwede din sabihin kang Pag-asa na orange rainfall na palan. Pero ang orange sa Tuya, red alert na sa mga areas na harababa. So with this data, hyper-local siya, mas makaka-declare kita ng mayong klase. Pwede na kitang mag-declare tulos, no? Na di na kita naghahalat ng data from Pag-asa. So I'm not saying that Pag-asa is irrelevant now, no? But what I'm saying is this data will augment the current solutions that we already. Dugang pa ni Ms. Orbona, tigihiling ninda na ang futuro kan Siyudad Dignaga, iyo ang magiging sentro asin digital hub bako lang sa Bicol, imbes sa Southern Luzon area. Urog na sinda taga-digdi sa Naga asin dakol pang mga startup companies na yaon digdi na mga katabang para sa urog pang pagpapauswag kang syudad sa tamang paggamit ng modernong teknolohiya. Technology, kaipuhan ng ecosystem, kaipuhan sa raro kita, kada sa may role. So kami, Things PH startup kami, 2019. So very young, and Packet Works is also very young. So both organizations are really striving to accelerate the mission of IoT, accelerate IoT in adoption in the Philippines. But we wanted it to be in Naga.
So that's why kami mga Nagueños talagang pinursige mi nila darahon digdiyo. And para ang ecosystem ta sa Naga, magkaigwa ni mga startups, mag-create kita ng bagong businesses. Ang mga young ones ngunyan, very technology, So why don't we take advantage of their creativity using this technology? We are just an enabler. So napuon pa sa nakita. And by donating these devices, mahihiling ta na naaarog pa lang kanyang technology and ini pa ang pwede tang gibuhon. Pinasalamatan man ni City Councilor Omar Buenafe, ang chairman kang Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management sa Sangguniang Panglungsod, ang naging inisyatibong inikan duwang connectivity providers as in IoT solution developer. So ini yung mga equipment na gagamiton dyan, mga high-tech na, and kabali na kasubago sa pig-present nga ni, although dahil na dagos na intiro itong tungkol sa Geographic Information System na gagaramiton man dyan sa facilities ta, sa CESAR. And ini dakulang tabang na marayta may mga mahiling na advanced information through these devices na gagaramiton para mas makapreparar ang tao and ma-anticipate kung ano mga dapat giribuhon. Kung may mga paabuto na uran na Dracula, halimbawa, and may mga monitors sa paglangkaw kan tubig, pagpatak ang uran, para na-anticipate man ano ang pwedeng maging sitwasyon sa mga areas, lalo na sa mga low-lying areas. And of course, sa nahihiling ta, sa patak pa lang kang uran, pwede tanang ma-expect na magkakaigwaning dakol na tubig, magtitiripon duman sa mga low-lying areas, and pwede mag-cause ng baha. So, si mga dapat giribuhon, for example, evacuation, magibo na kang sa tuyang mga nanunungdan. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa ibang bareta, senior high school program sa duwag na itugdas na public high school, pigalaw mang maiimplementar antes an burukasan kan klase. Balikan ta si Joel Sulina. Martes, naipasara si naaprubahan na sa Sangguniang Panglungsod kang Naga ang duwang resolusyon para man sa pagkakaigwaning senior high school program sa Santa Cruz National High School asin sa San Isidro National High School para sa masunod na pagbubukas ng klase o school year. Kinumpirma ini ni City Councilor Lito De Rosario, Chairman kang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Ikanduyugan po kang Sangguniang Panlungsod kang Naga, sa panginat po ni Vice Mayor Nene Diasis, ang kamautan po kang administrasyon ni Mayor Nelson Ligacion na mag-establish ng duwang senior high school, primero sa Santa Cruz National High School, then sa San Isidro National High School. So dua pong separate na resolution establishing senior high schools igdi po sa duwang high school igdi sa Naga City. Pinasalamatan man ni Alcalde Nelson Ligacion ng bilog na suporta asin barikas na pag-aksyon kang Sangguniang Panglungsod sa pamamayo ni Vice Mayor Nene Diasis na tulos man na itao ang kahagadan na duwang resolusyon para sa nasambit na katuyuhan. Sigun sa Alcalde, gikan sa duwang public high school, magtatapos na sa junior high school program ang sobra sa 300 na mga estudyante asin ini pinag-aantisiparan na magpapadagos sa indang pagklase sa senior high school program. Kaya ngunyang pasana, pinaghahandaan na kan lokal na gobyerno asin sa tabang kan DepEd Naga ang pagkakaigwa ng senior high school sa Santa Cruz asin sa San Isidro National High Schools. Gigiramduman po na nagpuon po yan 2020 ang duwang eskwelahan na ini. And right now, si dating grade 7, ngunyan grade 10 na. And therefore, sa masunod na school year, 2024-2025, si grade 10 grade 11, so senior high school na po. Ang kahagadan ta iyon na itugot kan Department of Education si pagpapadagos sa kaparehong eskwelahan. So bako na lang po junior high school kundi senior high school. Ang maklase po sa Santa Cruz National High School as in San Isidro National High School.
Matapos po naipasar na resolution, isasubmita po ito sa Department of Education to formalize our request na tugutan ang senior high school sa duwang bagong eskwela. Nilalauman ng unya na taon na maiimplementar na ini sa Santa Cruz National High School asin sa San Isidro National High School. Dangan na nakaandam ang lokal na gobyerno kang Naga na ayudahan ng DepEd Naga pag-abot sa dugang na teaching personnels na kinakaipuhan. Part of the division office kan Department of Education, piglalakaw man po talaga ninda. And si kinakaipuhan na personnel requirement, piga-assume man po kan Department of Education except pagka mayong-mayo pa, city na muna through what we call as locally funded teachers. So sisiring na arrangement, ipapadagos naman po giraray, although eventually, si mga locally funded teachers, inaasahan ta na ma-absorb po siya as regular teachers kan Department of Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. 76 na mga estudyante kan City College of Naga naggraduar sa Diploma in Midwifery. Ang detalyas, nagbabalik si Joel Sulina. All your gained knowledge, work for the best interest of your society, of our community, and be an instrument of positive and better reforms inside our healthcare system, the mark that Nagueños have always been known for, a champion of innovations. So once again, congratulations. And thank you for making Naga proud with your hard work and dedication in making the most of this opportunity in education. We are rooting for your continued success. Naga remains one with you in translating your aspirations into a reality. Ginibo aldaw na Miyerkules ang 49th commencement exercise para sa BSM o Midwifery kan batch 2023-2024 na may temang Midwifery. In your hands lies the lives of the mother and child. Naginibo sa second floor ng Pagcor Multipurpose Event Center sa Banatas Development Center. Labi ang naging pasalamat asin ng proud nanay na si Mama Eva Valencia Campacola matapos na makagraduar na ang ikatulo sa iyang aki sa nasambit na kurso sa CCN. Nagpapasalamat po kami sa city government and then kay Mayor sa asistensyang pagtataon niya po sa Samuya, lalo na po sa mga tagaigdi sa syudad ng Naga na mga nag-graduate po sa Munya. So I expect po na pag-exam niya po, makapasal pa po and makalaog po sa work for this government. Istorya man ni Miss Ruby May Valencia saro sa mga naggraduara sa Diploma in Midwifery. Sobrang ugma po daw kadahol pong kasakitan natin aragihan mi po pag-duty kung saan po kami makuaning pang-duty mi kung saan po kami makuaning kusog na buot para po magpadagos po sa kursong ini kasi po masakiton po talaga ang kursong ini. I'm looking forward po ako sa pag-board exam ko po this April sa 29-30 po. Looking forward po ako sa pag-board exam. And sana po makapasa po kami gabos na materik po kami ngunya na board exam. Sigon ki Dr. Magno Conag Jr., ang presidente kan City College of Naga, 66 gabos na mga estudyante ninda ang nagtapos. Asin ang mga ini ang second to the last batch na naggraduar sa Diploma in Midwifery sa nasambit na kolehiyo. The last group na ito, second to the last group yata, na may naman kitang Diploma in Midwifery. So, they could proceed to third year. Alagad, dahil sila pwede mag-fourth year kung dahil makakalusot sa examination. Yan ang condition kang CHED. So, sa ngunyan, we are offering the midwifery only for Bachelor of Science in Midwifery. Ang diploma, ining taon na ni, yun ang pinaka-last group. Ang first year mo niyan, yun ang bagong curriculum. Straight 4 years. 4 years na. First year. Ano na siya? BS Midwifery. Ugma si Alcalde Nelson Ligacion sa mga naggraduar na estudyante
kang CCN. Asin tiwala ini na mas makakakuaning halangkaw na passing percentage sa maabot ng midwifery licensure exam kumpara sa nagtalikod na taon. Marurumduman na nagunukan City College of Naga an 82.35% overall passing percentage sa ginibong midwifery licensure examination kang nagtalikod na Nobyembre 2023. Kunsahin si Angeline Robles nakakuaning halangkaw na marka na 89.20% sa saindang batch na apwera kan insentibo na pinagtaon ni Mayor Legasyon asin Dr. Conag nataw ng tulos ini ng trabaho sa loob kang Naga City General Hospital. Sa pigtawan in on rangon yan, si Bats top notcher kan nakaaging taon, si Angeline Robles na kung sain base po sa satuyang panuga, aside from cash incentive coming from me and from Press Magno Conag, tinawanta po nin trabaho. Asin po sa aga, February 1, 2024, maugmata mapoon na po siya pagtrabaho as nursing attendant diyan po sa satuyang Naga City General Hospital. Sa lindong kang Administrasyong Legasyon, panagos ang pagtaon ng suporta sa mga medical students ngaring masimbagan ang nagdadakol na demand sa medical workers sa satuyang nasyon, kaya man sa City College of Naga, libre na nakakapagklase ang mga mawota na magkuaning BS Midwifery. Kigirumduman po na nagpuon po yan 2020 ando ang eskwelahan na ini. And right now, si dating grade 7, ngunyan grade 10 na. And therefore, sa masunod na school year, 2024-2025, si grade 10, grade 11. So, senior high school na po. Ang kahagadan ta, iyon na itugot kan Department of Education si pagpapadagos sa kaparehong eskwelahan. So, para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Sa huring bareta, PSA o Philippine Statistics Authority asin man lokal na gobyerno kan Naga, masararong pwersa para sa CBMS. Nagbabalik si Joel Sulina. Sa ubeto makapagtao sa syudad ning Naga poon sa pinakasalit na sektor sa barangay level ning detalyadong datos na magagamit kang lokal na gobyerno kan syudad ning Naga na padatlunan o evidence-based policy making para sa paggaman asin implementasyon ng mga programa mapoon ang Philippine Statistics Authority katuwang ang city government sa pagkanap ng mga importante dangan mga tamang impormasyon asin mga datos sa komunidad basado sa Republic Act No. 11135 o bistado sa CBMS Act. Sa entrevista kay Ms. Patricia Ann Bongulto, Assistant Statistician sa Philippine Statistics Authority Camarines Sur, nag-convene ang 2024 CBMS City Municipal Coordinating Board para man ulayan ang mga preparasyon ang test na magpuon sa census o pagkalap ni mga datos sa mga barangay asin household sa syudad. Napagkaulayan man ang proposed general plan maging ang timetable kang mga aktibidad para man sa CBMS ngunya na taon. Kabali na ang mga maniligong council work program asin pulisiya, siring ka mga tentative na list of data items para sa enhanced CBMS questionnaires base sa initial na evaluations asin mga suggestions kan mga katuwang na ahensya, opisina kan lokal na gobyerno. Nag-convene kami ng katuyang CBMS Coordinating Board for the 2024 CBMS. So, basically, present po kung ano yung CBMS, si overview, tapos kung ano yung pwedeng possible assistance na maibigay ng LGU. Kasi magiging partner namin sila sa pagkandak ng 2024 CBMS. So, yung CBMS po ay parang census po siya na mag-i-interview po tayo ng lahat ng household sa Naga City and as well as mag-i-interview din tayo sa mga barangays. Ang CBMS questionnaires, iyo ang household profile questionnaires, asin ang barangay profile questionnaires, nga ring matipon o makapture ang mga impormasyon dapit sa mga iba-ibang indicators magpuon sa edukasyon, salud, community participation, food security, asin disaster experience, security, peace and order, asin iba pa, na ihahapot sa labang respondents na mapuon sa bulan ng Hunyo, sagkod Agosto, ngunya na taon.
o 2 bulan sa paagi kang mga enumerators kan PSA na maharong-harong sa kada barangay. Magsisimula po ang ating enumeration on June 10 to August 8. So, 2 months po yung time frame natin. 2 months. Apo. Ang target po natin by barangay, tapos bayan. Apo, meron tayong interview for both household and barangay. And dapat sana matapos natin siya ng August 8. Nilinaw ni Mr. James Nathaniel Refugio, Legal Assistant kan City Planning Office, na sa paagi kang CBMS naaraman kang gobyerno ang mga issues asin mga angat at magpuon sa mga barangay level maging sa mga kaharungan. Urog na ang Naga City como ang siyudad ng Naga saro sa mga dynamic na siyudad sa Bicol Region na dakul na mga programa para sa mga taga-siyudad. Kaya importante na igwang mga datos na mataong giya sa mga lokal na opisyal asin mga opisina kan City Hall. Nangapunan man si Refugio sa mga taga-siyudad na iyong magiging respondents sa gigibuhong CBMS na makisumaro. Hulit ang mahalagang marhay ang mga datos na makukuha sa inda dangan ini-share tong safe asin masunod sa Privacy Act bilang asigurasyon ng PSA. Sa mga nag-enyo po, as in sa mga young po sa Naga, so we are inviting po na mag-participate po sa CBMS kasi po ini po ang pagkakataon na ang sa indong boses madangog. As in kung may mga concerns po kamo, parte po kasi kang CBMS survey, bako lang po si social aspect, even the economic aspect, and as in yung holistic approach po na gusto tapong maaraman through CBMS. And ini po ang mga sa indong suggestion, ang sa indong datos, rest assured po na ini ma-comply po kita sa Data Privacy Act na inahapod ta po. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga baleta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan mga naging katuwang 104.7 Bossing FM, 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, sangguniang panlunsod kan Naga, asin man kan bilog na ANA News in Public Affairs Team. Kami po ang sendong nakaibanan, iuwi po ang sendong nakaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon, mabalos kan sa Bagandabay, masunod na sa Tung Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tung Aramon. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado, petsa 3 na po kad bulan na Pebrero, taon 2024. Mag-iribanan kita sa programang sa Tung Aramon. Naantabayan na kita mga tugang sa 89.5 radyo natin. As in 104, 104.7 Bossing FM. As in nadadalan man kita sa Any News official Facebook page, YouTube channel, as in Sipyo Naga Facebook page. Kami po ang sendong mga kaibanan. Ako po si Jason Yola. Asin man Roy San Ramon. Ang sa toyang buong guest mo niyan, ang pagtagalog ako partner. Magtatagalog ba? Ang masipag at mabuting lingkod bayan mula sa pribadong sektor. Vice President for Mission ng Uplift International, si Madam Edith Pasion. Mama, good morning. Good morning to all of you and to all your listeners. And welcome po dito sa Naga. Ilang balik na ho kayo dito sa Naga? O ngayon pa lang kayo nakarating? No, pang-tatlo na namin ito. Pang-tatlo na. Oh. Yeah. Nandito kami ng 2019. Okay. Your old hospital. And then we came back because the reception was so great. Maraming masyadong pasyente. Opo. Yeah, tsaka maganda ang pakikipagtulungan ng city and the hospital. Bumalik kami ng 2020. So kaparehong program din po ba? Yeah. Okay. Kaya pangatlo namin ito ngayon. Ayun, very good. At least marami tayong mga kabataan dito, yung mga kababayan natin na
Ano yan? Dati mayroong Naoperahan. deformity sana po. Yes, Ang tawag doon, ma'am, parang reconstructive surgery ba? Yes, yeah. Ma'am, pwede mo bang malaman namin kung yung detalye nitong ginawa nating program o operasyon doon sa mga bata, yung priority natin yata, inoperahan sila sa bibig. Yeah, kasi alam mo itong programa na ito, nag-umpisa ng pag 35 years na kami namin itong ginagawa. Of course, hindi ako nag-umpisa. Ang aming founder is Dr. Irastorza, maxillofacial surgeon siya. And then, Pilipino siya, native siya ng Ormoc, but nag-aral siya sa United States. Ngayon, yung first mission niya, general. Pagkatapos na-realize niya, yung mga bata, they needed more attention. Kasi nga, yung sa deformities nila na cleft lip, cleft palate, they are shunned by the society. Kasi yung stigma ng facial deformity, lalo sa atin, we place value sa mga physical appearance. Kaya sabi niya, ito ang gusto niyang maging mission. So, for over 35 years na, except during the time na meron tayong pandemic, nag-umpisa kami, every year namin ginagawa to, na we focus sa repair, surgical repair ng mga batang may cleft lip and cleft palate. Oo. So ito pong pinag-uusapan, ang sa ito pong pig-uurlayan ngunyan, itong ating pinag-uusapan ngayon ay ang tungkol sa operasyon na tinawag na Operation Taghoy. Yeah. Ibig sabihin, pag naoperahan ka na, pwede ka nang mag-siwit o mag-taghoy. Ang vehicle namin sa siwit ay taghoy. Oo. Pero iba man to partner, whistleblower, ha? Iba naman yun. Pwede ka nang pwede nang gumanon. Kapag naoperahan na. Kaya very unique yung title namin, Operation Taghoy. Kasi pag meron silang cleft lip, cleft palate, hindi sila makapagsalita, hindi sila makapag-whistle. Ma'am, sabi nyo nakatatlong balik na kayo dito sa parehong programang ito. Ngayon sa mga nakalipas sa taon, ilan na ho ba yung mga sumailalim dito sa operasyon na ito and pumasok doon sa programa nyo? Parang naoperahan. Right from the start? Oh my God, siguro mga over 2,000 na eh. Yeah, kasi nga every year, tsaka noon mga wala akong exact statistics, pero parang alam ko over 2,000 na. Dito lang ho sa lungsod ng Naga? All over the Philippines. Just sa organization namin. Ma'am, bakit natin ginagawa itong ganitong programa sa mga probinsya? Oo, yan din ang i-explain namin. Kasi talaga ang pinofocus namin sa mga, pag pumupunta kami sa mga places na gagawin namin yung operasyon, ina-identify namin yung mga places na mahirap puntahan ng mga bata. Kasi sila na nasa mga probinsya, bihira sila nakaka-access ng mga healthcare, lalo na kung, mga ganitong procedure. Kaya, pag pumipili kami ng place, gusto namin doon sa rural areas. Tapos, tinitingnan din namin kung saan yung may kailangan. Kaya hindi kami nagpupunta usually sa syudad. Sa mga probinsya kami pumupunta. Kaya itong aming surgery ngayon, hindi lang sa Naga. Meron kami sa Sursugo, meron kami sa mga Tinambak, meron kami sa Dait, iba-ibang places. Nagpapasalamat kami sa City of Naga na pinayagan kami na tulungan din yung mga ibang bata, miski hindi sila residente ng Naga. Very generous ang inyong city to let us do that, miski hindi lang sila sa Naga.
So ma'am, magkaroon ng partnership yung LGU at saka yung Uplift International. Yeah. When it comes ma'am sa pag-finance ng ng mission, may idea, pwede mang mabigyan mo kami ng idea kung how much yun, ang kasama na yung mga gamot, siyempre yung mga medical equipment. Ang aming organization, hindi kami, self-supporting kami. Ang gusto namin mangyari when we go to a place, hindi kami pabigat sa gobyerno, hindi ka pamigat sa mga hospital. Lahat ng gamit namin, kung di namin nabibili sa US, binibili namin dito. Lahat yung gastos namin. Pagkatapos, yung pang mga pamasahe din ng mga bata, binibigyan din namin sila. Kasi nga, gusto namin na talagang libre ang surgery sa mga bata. Ang kailangan lang namin sa gobyerno is just to accept our mission. Yeah. Kaya ang unang step namin, magpapaalam na kami sa gobyerno. Kapare noong itong mission na to, nagbibisit muna kami kay Mayor Ligacion. Tinatanong namin, pwede po bang pumunta sa Naga Hospital? Pag sabi niyang oo, yun na ang process. Mag-start na yon, makikipag-connect kami sa mga civic organization. Kasi ang burden namin is a joint partnership. Yeah. The approval of the city, yun ang aming ospital. Papagamit nila ang ospital. Pero wala kayong gastos na manggagaling sa inyong ospital. Sa amin lahat yon. Pagkatapos ang aming civic organization, sila Rotary, Lions, Eagles, ang dami naming support para hindi ma-burden ang isang organization din to help us. Yeah. Ma'am, this last January 22, I think, ginawa niyo yung operasyon niyo. Ilan ho ba yung ating naoperahan dito po sa lungsod ng Naga, galing sa iba't ibang lugar dito sa Bicol? Actually, nag-set up kami January 26. 26 na, oo. Oo, 26, 27, nag-umpisa nang dumating lahat ng volunteers. Okay. So the official na missions nag-umpisa ng 28, katatapos lang ngayon na February 2nd. Ang na-screen namin is a total of 107 na pasyente. Uy, madami. Wala pa kaming official kung ilan ang nagawa. I think it was like, sabi ni Jamie, yung aming one of our leaders, mga 75. Kasi magtataka kayo bakit na screen 107 tapos 75 lang. Kasi pinipili din namin ang nagmi-meet ng criteria. Yeah, kung pwede silang maoperahan, kung safe silang maoperahan. Tsaka syempre din yung mga kasong mabibigat, syempre hindi na namin kaya kasi mission tayo. So, kaya ganon, ini-screen namin muna sila to fit the criteria. Okay. Ma'am, mamaya magkakaroon tayo ng event, siguro yung pagtatapos ng mission? Yeah. Okay. Ma'am, anong activity ma'am mamaya? Nako, ang sabi ni Mr. Hubert, meron daw farewell dinner hosted by the Mayor and the Metro Naga Council. Usually, nagpo-focus yun. Ang sabi ni Hubert, they want to focus on appreciating the volunteers and also pati yung pagbibigyan ng certificates sa mga supporting organization. Okay. Sabi nila meron daw kainan, sayawan. Pupunta tayo, pare. Videograph, videoke daw. Ma'am, may tanong na namin. After here, dito sa Naga, saan po tayo magkakaroon ng mission ulit? Okay, kasi nga 3 years na kami here. Kasi ang pagpaplano ng mission nag-start din ngayon. Siguro pupunta kami sa Legazpi. Kasi kasi galing kaming Sorsogon last year. Naga kami ngayon, kaya sa Legazpi siguro kami pupunta. Meron po kaming advance party, as sinasabi namin emissary trip, to assess yung sitwasyon ng city, ng sponsoring hospital, the government and organization. Mamay tanong ko lang, after the operations dito sa mga pasyente natin,
Siyempre, kailangan pa ng gamutan. Bumabalik pa ba yung mga doktor natin para, siyempre, kailangan, di ba, gamutin yung mga tinahi sa kanila, yung mga bata. Actually, lahat ng sutures na ginagamit is absorbable. Okay. Kaya, hindi naman kailangan bumalik ang mga doktor. Oo. Pero, ini-endorse namin sila kung kailangan nila ng, halimbawa, may time na medyo may problema. Usually, meron kaming patient coordinator dito, si Hira Di Padua. I think, siya, married siya sa one of your counselor, si Vivo. Okay. And she's very good as far as making sure that all the patients are fine. Yeah, binibigyan niya yung number para kung halimbawa may problema, nire-refer niya sa surgeon na nandito. Nakalimutan ko na yung pangalan ng... Meron kayong surgeon na nagagawa din ito. So, to take care of the problem. So far, wala naman, mga minor. So, sa matagal nyo ng mga... sa pagsasagawa ng ganitong programa, so far, maganda naman yung kinalabasan lahat. Yeah, oo. Sa kaaraw partner, bihira ang mga araw kayo na maserbisyo ka talagang bago mag-abot, dapat areglado. Pagkatapos, itong pasyente, pagtataon ng kasigurasyon na ikaw ang doktor na mahiling. At ang aling ma-share to na successful talaga itong operasyon. Pero may binanggit ka kanina, ewan ko lang, kung gusto ko lang i-follow up kasi yung tinanong niya, ma'am. Kung ito bang operasyon na ito ay gagawin mo yung may bayad sa private doktor, magkano kayang inaabot? Kung sakaling siyempre may mga iba na hindi alam siguro. Hindi ko alam ang exact number. Pero mahal siya. Oo, kasi ang OR time lang. Yung mga sa OR, special suture, tsaka yung skills ng mga doctor. Dapat expert. Yeah. Kasi lahat ng mga doktor namin, I am so proud of them kasi mga well-known anesthesiologists, mga surgeon namin are board certified. Karamihan sa kanila professor pa sa University of Texas and the other one is University of New York. Opo. Yeah. Ma'am, paano natin nabuo itong grupo ninyo, itong Uplift International, and dumating kayo sa punto na mag-mission tayo? Yun na nga, back noong 35 years ago, si Dr. Estorza nga, yun ang siyang nag-form niyan. Kasi nga... Dito, sa Naga. American doctor. Pilipino siya. Pilipino siya, but American citizen. Yeah. Ano pa lang siya, teenager pa lang siya after graduating from, I think, Ateneo. Doon na siya nag-aaral sa US. Siyang nag-form nito. Ginather niya yung mga kasama niyang doktor sa ospital niya, naggawa sila ng mission. Yeah. And paano nalaman niyo dito sa Naga maraming may... Ganito yan kasi, kaya napunta kami sa Naga kasi si Dr. Estorza is from Ormoc. Ormoc. Kaya siyempre, for every mission planning, titingnan mo kung sino ang pwede mo napitan to help you. Kasi galing siya sa States. Ang kanyang naging partner noon, is one of our lady called Don Levine, who is from Aklan. Kaya doon sila nag-umpisa sa Aklan. Kaya noon, lahat sila, they go from all over Aklan. Kasi ang hirap mag-transport ng mga equipment din. Kasi we bring our own anesthesia machine, yung mga cautery, lahat yan dala-dala namin. So, we go from Ormoc, they go to Antique, Iloilo, ganyan. Kaya kami napunta sa Bicol. Paano ba kami napunta sa Bicol? Ako, Bicolano ako. Yeah. My parents are from Pamplona. But okay. You were born saan po? Anong province? Dito ako pinanganak. Pero nung baby ako, lumipat kami sa Parañaque. Parañaque. But my roots are in Pamplona. Yeah. In fact, nandito kami because we have a family reunion for the first time sa Pamplona. Kaya totoo ako mag-Bicol. Okay. But, on and off,
Lipat ako Tagalog, Bicol, English. Tagalog, Bicol. Pwede mampalan. No? Tatao ako, Nakakasabot. Sabot, kasabot ako. Basta tatao ako minsan pabalik-balik. Pero may narinig ako kanina na parang Antique province. Nagpunta din sila doon sa Antique, They started on Panay. Kaya kami napunta sa Bicol kasi may nag-imbita sa amin na sa una sa Ligaw. Nandito kasi nga yung mga imbitasyon. Punta kayo sa Ligaw. Pagkatapos from Ligaw, napunta kami sa Naga na. Kasi we were looking for other site na pwede kami makapag-service. Yeah. Pero parang nahalata namin sa tagal na ng mission na ginagawa nyo. Biruin nyo 35 years, parang hindi nauubos yung mga bata. Ano sa tingin nyo kaya? Anong pinag-uusapan ng mga doktor pagka kayo ay nagkukwentuhan tungkol sa bagay na ito? Actually, I think lagi yan dumarating sa mga nagtatanong pag marami pa ba doon? Yes, ang Pilipinas is one of the highest rate of ng incidence ng cleft lip, cleft palate. Kaya maraming organization din ngayon na gumagawa ng mission. In the past, kukunti lang kami. Nag-umpisa ako sa AFLIP ng 2007. Noong araw, kunti lang ang competition. Ngayon marami na kasi nalaman na nila na maraming cases dito. Kasi usually sa United States, pag ang bata pinanganak na merong ganitong deformity, ina-operahan agad sila. Bagong panganak. Pagkapanganak, lang, kasi kung may simple lip lang, marirepair ka dyan. Pero yung palate, usually may stages siya. Kaya, bihira makita yan ng mga doktor sa US din na mga ganong deformity at mga malalaki na mga bata. Gusto namin kasi ma-operahan sila na bata pa sila kasi yung formation ng speech nila is related sa mouth. Maka-adjust na to. Oo, para hindi maapektuhan ang kanilang pagsasalita. Ma'am, may tanong lang namin, ano ang cause talaga nitong mga deformities? Maraming factors that they were talking. Marami silang na-identify. One of them is probably malnutrition, vitamin deficiency. Genetics play a little bit on this one too kasi di ba sa island, sa isang place, mga recessive gene, yung sinasabing meron ka sigurong ganon. Pagkatapos nakapag-asawa ka din ng merong sa pamilya, then it became dominant, you know? Kasi if you think na meron kang naggagawa ka ng history and physical, somehow maraming sabi, yung uncle ko ganito, meron din yan, yung ganito. So, and then, sometimes they will say folic acid deficiency. Yeah, so there's a lot of different factors contributing. Malnutrition, ma'am, sa magulang? Yeah, could be, yeah. Habang binubudis yung bata, yeah. Kulang sa sustansya siguro kinakain. Yeah, deficiency in nutrition, could also be a cause. Okay. Sa atyan, sa satuyang pagbabalik, mga tugang, aaramon ta kung anong mga dapat gibuhon. Tanganing at least mabawas-bawasan ang mission na, ma'am. Anyway, pero willing man sin na magtabag. Pero para itong sa tuyang mga kababayan, medyo, di ba, medyo pag nagpapa-opera ka kaya, medyo mapagal din eh. At sa niya, sa tuyang pagbabalik, pag-urlayan ta kung ano mga dapat nagibo.
panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasi ko sa kagamsan, mga balaod ikangalalan. Isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, buswag pa, mangenod sa magbabago. Nagana, buswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, buswag pa, di pag-uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di mag-uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makuturan ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di mag-uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Arabon. Bueno, balik kita sa satuyang programa. And yaw nung po ginari sa tuyang guest ngunyan. Mayong iba po si Miss Edith Pasion. Siya po ang presidente for Mission Can Aflip International. Ma'am, yung hapot ko kasubago, yung tanong ko kanina, anong maibibigay, pwede nating maibigay na advice sa lalong-lalo sa mga magulang para yung papanganak nila hindi na i-opera kung sakasakali man. Anong mga dapat gawin? Lalong-lalo yun sa mga remote barangays. And parang nakikita namin, although kumukunti siya, pero hindi na uubos. Yeah. It's hard to say kasi hindi mo rin mapipredict kung sino magkakaroon. Oo. Chances are, kung merong family history, syempre, chances are baka magkaroon sila. Kaya nga, ito din ang na-advise ko din sa mga magulang, no?
walang guilt sana na sasabihin nila, kaya nagkaganyan anak ko, nadapa ako. Yung parang... Yeah, it's a myth. Kaya dapat wag yung sisihin yung nanay o yung na nagkaroon ng depression anak. kasi nadapa siya. It's just... Parang tinamaan daw yun. It's nadamay. just, it's so devastating sa mother na akala niya siya ang nag-cause. Yeah, kasi sometimes, miski anong preparation mo, hindi mo ma-prevent kasi sabi nga, maraming factors na nagko-contribute sa condition na yan. So the best thing is like, just be well-nourished, prevent usual practices to have a healthy pregnancy. Sa pagbubuo, tama. Nutrition, adequate sleep. It's more of like, you cannot specifically say, dito ang gawin mo para hindi ka magkakaroon ng anak. And one factor din na hindi ako eksperto, but one thing that I heard, yung mga nutrition, tsaka yung folic acid deficiency. That's why, doon sa mga remote barangay, sa mga malalayong lugar ito nangyayari. Mas marami Mas marami silang may kasong ganito. Dahil siguro malayo sila sa kabiyasan, medyo kulang yung intake nila. Yung healthy nila. Okay. So, yun ang... Pero sa ano ma'am, sa mga ganito, sa mga cities, pero parang nabanggit mo kanina kulang, pero meron din bang... meron din. May inakuha din tayo. And yung sa namamana ma'am, pwede rin ba ito? Meron din. Kasi alam mo, kaya din ako na-involved dito, my own, I have a niece and a nephew, nagkaroon sila ng cleft palate. That's why I'm personally involved then kasi my brother is a researcher University of the Philippines. And my sister-in-law is also a University of the Philippines graduate. Their first child had a cleft palate. And then my sister-in-law was saying that na yung kanyang uncle meron. So miski sabihin natin hindi naman kami mayaman, but well-educated, nourished. Pero nagkaroon pa rin kasi meron genetic factors to sa family. Pero kukunti lang yun, ma'am? Kukunti lang, A lot of them are usually happening in the remote areas. And part of that could also be yung recessive gene, marrying a recessive gene. Ma'am, sa gitan ng kagustuhan natin na may pagpatuloy ito, siyempre dapat talagang financially may capacity tayo, may capability. Paano po natin nalilikom yung funds para gastusin dito sa mga mission natin? As an organization, alam natin lahat na mahirap mag-raise fund, but that's what we do. Nagpa-fundraising kami. So, marami kami mga sponsors that we ask for help. Kaya may mga sponsors, may mga donors, and every year we have a big gala, yung fundraising na. And that's mostly yun ang that's how we accumulate our funds to finance this mission. Kasi lahat naman ng services namin is free, pati lahat ng aming transportation, yung aming accommodation, free. Kaya nga, we try to partner sa mga other civic organization here to help. Kaya pag nandito kami, when we have this other civic organization, we ask them if they can help us with the meals. Kasi hindi kami nakakalabas sa ospital. So, they're very generous. We are so lucky that the city has a lot of very civic-minded individuals. The Lions, the Rotary, the Eagles. Sana wag naman kung makalimutan. We have a big private sponsor, the Jordan's Engineering. Ang dami namin, kaya I cannot enumerate them all. Kaya this evening, bibigyan din sila ng appreciation kasi we cannot do it alone. We all work together to help these children. So kayo, mga ilang araw lang kayo dito? Parang 1 week? Or 1 week, And yung pagpunta nyo dito is siyempre gumagastos din kayo ng sarili nyo. Personal. Pero baliwala yun. Pag
Pag marami kayong pasyenteng na Yeah, kaya nga, we pay for our own transportation, we pay for our own personal expenses. Talagang nakikita mo naman sa devotion ng mga volunteers na talagang they have the heart to help. Kasi imagine mo sila, yung bakasyon nila, hindi naman marami ang bakasyon, they are usually 2 weeks. Pag matagal ka about 3 weeks, i-devote pa nila, magta-travel sila from the US. Most of our volunteers are from the US. We have one from the United Kingdom. Oo, tapos magbabakasyon sila imbis na magpapahinga, magtatrabaho. Tapos, ang taas ng pamasahe ngayon. Pero siyempre, normal yung pagpasalamat ng mga beneficiaries. Ano po? Kumusta naman yung nila, yung mga gesture nilang ibinabalik sa Uplift International? A simple thank you is very heartwarming. Yung mga faces ng mother when they receive their babies, that's usually what is enough for us to be compensated for the effort and the money that we spend. Nakakabawas ng pagod. Yeah, kasi normally we start the case around 8 o'clock. Nagsiset up na ng 7. Umuwi sila ngayon mga 9 o'clock, 10 o'clock. Kasi nga, we're trying to finish all of them within the week. Yeah. Ma'am, after this, nabanggit mo kanina, may pupunta pa kayo sa ibang lugar. And pagkatapos itong mission ninyo ngayong taon, babalik pa ba kayo? Pupunta pa ba kayo ulit dito or sa ibang lugar na napuntahan nyo? Siyempre, babalik kami if there's a need. Okay. Kaya nga, di ba pangatlong taon na kami? So, pag may humingi ulit para... Oo, yeah. Kaya sabi namin, magpapahinga muna si Hira, yung aming recruiter. Yeah, and plus we don't also want to tax. Okay. Mahirapan din ang like yung hospital ninyo na every year mag-show up kami. You know, we want to give them a break too. Yeah. Okay. Okay. So, siguro bilang panghuri, digdi po sa tuyang programa, baka may gusto kayong sabihin, ma'am, baka may gusto kayong ipaabot sa ating mga nanonood ngayon at saka dun sa ating mga nakikinig ngayon na mga kababayan mo na rin dito sa Camarines Sur at sa Bicol Region. So in behalf sa lahat ng volunteers ng Uplift International, talaga po kami nagpapasalamat sa City of Naga, sa staff, starting from Mayor Legacion, sa staff ng sa organization, sa both political and then also sa ating staff sa ospital. They are just incredible sa tulong nila na mabigyan natin ang serbisyo yung mga bata. Yeah, they work so hard to help us. Yun po ang aming nafe-feel na talaga ang City of Naga, especially the Naga General Hospital went out of the way to help us make our mission a lot easier, so much better. Lahat po kami nagpapasalamat sa inyo. Tsaka din, yung aming tinutuluyan ngayon na hotel, na si The Avenue Hotel, everybody was just so good. Tsaka lahat ng aming civic partners that help us provide this mission, nagpapasalamat kami sa inyong lahat. Yeah. And gusto ko ring banggitin yung Rotary Club of Naga at ang Metro Naga Development Council na kasama rin sa mga naging katulong natin dito. Yeah. Okay. So, yan po ang satuyang bisita ngunyan, ang satuyang guest ngunyan. Ma'am, Edith Passion. Oo. From Uplift International, siya po ang siya po ang presidente Vice President for Mission. Sorry, na ano. Yeah, si Dr. Krebs, Steve Krebs is our president. Ang president, okay. Siya po ang Vice President ng mission na ito. Siya po ang nag-arrange dito kasi from... Are you a medical doctor? Nurse. Nurse. At siguro magpapasalamat din tayo sa kanila, partner. Salamat kami, ma'am. Kasi marami silang
natulungan. Marami kayong napapugi dito sa biruin naging mo. maganda yung mga 107 ha. Ang dami ha. Pagdating ng panahon, maging Miss Bicolandia pa yun. Kaya maging Mr. Pogi. And hindi lang po yan bako lang po yan sa Naga, kundi sa iba pang igwanghaling ibang probinsya at sa lalawigan ng Camarines Metro Naga Development, Metro Naga. Mga pagtarail pong mga banwaan as in mga probinsya sa Bicol Region. Yan po ang katilipunan kan sa tuyang programa, sa tong aramon, sa pangarap po kan sa tuyang mga nakaibanan sa technical, sa tuyang grupo, sa News in Public Affairs team. Sa pangalan man po kan sa tuyang nakaibanan si Johnny saka si June. And mapasalamat ginari kita sa tuyang guest si Miss Edith Pasion. Kami po ang sa indong mga nakaibanan. Ako po si Jason Nyola. Asin man Roy San Ramon, Mabalos, Marinaga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan yun. Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.